Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Isang araw habang naglalakad sa kalsada, ay napansin ni Jackson na nawawala ang kanyang pitaka. Ako naman, nadukutan pa ata ako. Nandito lang kanina sa bulsa yung pitaka ko eh. 200 na nga lang ang laman nun tapos nalintikan pa. Sabi ni Jackson habang nagkakamot ng ulo. Bukod sa natitirang pera, kasamang nawala sa pitaka ni Jackson ang sulat na ginawa niya para sa kanyang ina. Ipapadala na niya dapat ang sulat bago nawala ang pitaka, pero nagdadalawang isip siya. Sa sulat kasi ay ipinaliwanag ni Jackson sa kanyang ina na hindi siya makakapagpadala ng pera sa katapusan ng buwan dahil nawalan siya ng trabaho. Ilang araw matapos na mawala ang pitaka, isang liham ang natanggap ni Jackson mula sa kanyang ina. Mahal kong Jackson, anak, kumusta ka na? Kailan ka ba dadalaw dito sa probinsya? Salamat pala sa 500 na pinadala mo sa akin ha. Dahil sa pera na binigay mo, nakabili ko ng gamot ko. Mag-ingat ka dyan sa Maynila at balita ko maraming mandurukot dyan. Sige anak, hanggang dito na lang. Nagmamahal, Nanay Maring. Matapos mabasa ang liham ay naging palaisipan kay Jackson kung sino nagpadala ng pera sa nanay niya. Kinabukasan, isa na namang liham ang natanggap ni Jackson. Dear Sir, nung isang araw po ay nabasa ko ang sulat na ginawa mo para sa nanay mo. Naawa ako sa kanya kaya dinagdagan ko ng 300 ang 200 na nasa pitaka mo at agad kong ipinadala sa nanay mo. Sana po sir ay makahanap ka na ng trabaho. Huwag mong paasahin sa wala ang nanay mo. P.S. Ako nga pala ang kumuha ng pitaka mo. Pasensya na, trabaho lang. Gumagalang, mandurukot. Sino nga ba makakatiis sa isang ina? Kahit na halang ang kaluluwa ay kayang magbago dahil sa impluwensya ng isang mapagmahal na nanay sa mundo. Oh. Diba? Short but sweet. Iba talaga ang pag ginamit talaga ang nanay sa lahat ng bagay. Correct! Totoo, pag nanay yung ginamit, halimbawa partner, nagmura ka, o kaya ang sinumpa nanay mo. Yan, nagagalit ka, Galit na galit ka ako partner, pag nanay ko yung inano, talagang siguraduhin ko matitikman mo yung alipungan ng pako. Diba? Pag nanay mo na talaga yung agrabyado, talagang ikaw talaga yung tatay, yung sundalo, mag-e-effort talaga para ipagtanggol siya. At ganun nga yung nangyari dun sa mandurukot. Diba, nung nalaman yung involve ang nanay. Oo, correct na. Yung nanay ang umaasa doon sa kanyang dinukutan, siya na yung gumawa ng paraan para hindi mapahamak o mawalan ng pambili ng gamot ang kanyang ang nanay ng kanyang dinukutan. Dati nga kami partner nung high school kami. Pag nag-a-absent yung classmate namin, kasi pala absent talaga to partner. Ginagamit niya, nagkasakit yung nanay, yung tita. Pag tita ayaw payagan. Oo, pero pag nanay na, pag nanay, sige, ilang araw ka ba mag-a-absent? Yan, diba? So, ginagawa niya, lagi nagkakasakit yung nanay. Huwag naman ganon. Nakakaloka naman yung ganyan. Lagi gusto magkasakit yung nanay, wag naman. Wag naman. At saka pag nanay talaga na, diba? Bakit ganun, no? Pag nanay talaga ang... pati din naman tatay, baka mairata na naman yung mga tatay sa amin. Sabihin, bias na naman tayo. Oo, diba? Pati tatay din naman. Pag nanay at tatay ang involved sa kwento, ang daming pwede mabago. Correct. Diba? Ang daming puso ang... nababago. Kuyom, ano ba yung tawag doon? Yung parang... lumalambot. Lumalambot, yung parang iniipit, yung parang dinudurog, ganon, di ba? Correct. At saka ito mga kaibigan, ito isa pang magandang hugot ng kwentong ito. Lahat po tayo ay may pagkakataon na magbago. Correct. Diba? Hindi porke mandurukot ka, masamang tao ka na. Tama. Pwede ka rin naman na magbago, di ba? Ewan ko lang kung magbabago pa rin tong mandurukot na to or isolated case. Sabi niya, nakakaawa yung dinukutan ko sa tutulungan ko, di ba? Ewan ko lang, pero hopefully, di ba, talagang tulungan na sa pagbabago ang mandurukot.
dukot na Oh, ito. at sana kung ang pagbabago ang ating hinahangad mga kaibigan, sana ang pagbabagong ito para sa Positibo, kabutihan ng correct. lahat. Positive change. Tama. Thank you, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search na lang sa Facebook. Tambalan, like na like, share ng share mga kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Sabi ng Mahiwagang Burnay natin, based daw yun sa true story. Uy. Pero wala lang name reference. So, chismis. Huwag tayo nagpapaniwala kapag ka walang reference. Pero kung tunay mga istorya, nakakatuwa nga naman talaga. O, diba? sana lahat ng mga hindi maganda ang ginagawa magbago para sa kabutihan. Correct. True Laluto lang halong Eklabu. Maraming salamat mga kabisyo sa pagtutok sa amin. And thank you for making Love Radio always Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!